it's me Ronabeth and welcome to my YouTube channel. For today's vlog, finally guys, medyo matagal-tagal ko tong hindi na film. So ito na guys yung ating part 2 ng ating unboxing slash haul ng mga nanggaling sa Balikbayan box. So without further ado, let's get into the video. Mapapakita ko na sa inyo yung laman ng trolley na to guys. So, itong trolley na to guys is from the brand Sunbees. Hindi ko alam kung yun ba yung pagka-pronounce doon. But, yeah, yun yung brand niya. And, marami siyang lock. Ayan, before mo siya mabuksan. Meron din dito sa gilid. Ayan. And, tada! Ayan guys. Ito yung first lock niya. And then, dito sa gina... Wait, guys. Ano ko kayo ilalapit. So, ito na yun guys, diba? Ito yung tinanggal natin yung lock. Tinanggal natin yung lock niya dito and then dito sa side, ayan, may ganyan siya. Then, pagbukas, meron ulit dito lock sa gitna. So, ayan, i-unhook mo lang and, ayan, iganon mo siya guys. And then, etong, ano na to, nasa slide to, ayan. Ayan siya guys. Nasa slide siya pa ganyan. And, the same sila, ito yung kabila, nasa slide din yan. So, ayun guys, since nakita nyo na yung closer look ng ating, trolley. So, ayun guys, ngayon naman, yung ipapakita ko is yung kanyang laman. So, dito guys, sa first slide, ito muna yung ating uunahing i-haul. So, meron tayo dito, Essence I Want Candies Scented Lip Gloss Palette. So, ayan siya guys. Yung parang, ayan, medyo girly yung kanyang mga color ng kanyang lip gloss. And, may amoy siya guys. Yung amoy niya is candy, kasi nga, scented siya. So, ayan guys, yung ating first product dito sa first slide. So, bali sa first slide guys is may tatlo pala siyang compartment. So, isa, dalawa, and tatlo. Same as well as dito. Tatlo din siyang compartment. So, ayun guys, pagpatuloy natin ang ating haul. So, ayun guys, second item on this first compartment ng ating slide is this Cover Star Lip Crayon in Fun Girl, which is in the shade pink. Ayan guys. Yung pagka-pink niya is hindi siya gaanong pink. Mild lang siya. Ayan siya guys. Yung ating, ayan, yung kanyang shade. Yan yung ating second product. So ayun guys, third product na tayo. From the brand H&M. Ito naman siya is yung eye color. Parang eyeshadow siya guys, but liquid. And then yung kanyang shade is parang, ayan, metallic gold. Yung kanyang shade. So ayun, nag-swatch ako dyan guys. So, ayun guys, last item tayo in this first compartment. This is the Stila Plumping Lip Glaze. So, ayun guys, ano naman to siya, lip gloss. Parang i-roll mo lang dito sa baba para lumabas yung kanyang, ayan, yung gloss. Ayaw niya kasi mag-focus guys. But, yeah. Yung kanyang shade is parang, ano siya naman, parang pa-peach siya. So, yes, this is our last item in this first compartment. So, move on na tayo guys sa pangalawang compartment. So, ayun guys, second compartment na tayo. First item here is this lip tone Get It Tint. Ayan, in the shade pink. Ayun guys, maganda yung ganyan. Pag ganyan siya guys, parang pag is parang siyang cutics, but it is a lip gloss ulit. So, ayan, nag-try tayo guys. And may amoy din siya na parang candy. So, by the way guys, sorry kung medyo haggard tayo kasi hindi na ako nag-ayos. Nag-lip tint lang ako dyan. So, ayun guys, nag-try tayo nun and ayun yung color niya. Parang subtle lang siya na pagka-pink. So, next guys is this Absolute Rose Eyeshadow Palette. So, ayun guys, nang dumating to siya sa akin is full siya, but basag yung dito, yung isa. So, kinuha ko na lang basag guys para hindi na siya magkalat sa iba pang palette. But, ito yung mga color niya guys. Ayan, very, ano lang, basic, mga nude-nude. Then, meron lang siyang mga glittery dyan na. Mga dalawa lang na glittery. Then most of it is matte na. So, next. So, ayun guys. Kinuha ko na lang doon sa taas yung mga product. Tinabi ko na lang dito para hindi na ako akyat baba. So, wala kasi akong ano guys, magandang tripod. And dito ako nag-film para sa kubo. So, ayan. Maganda yung ating background. So, next na tayo guys without madaming daldal. So, next is this one. This Douglas na eyeshadow. Ayan. So,
same as usual, hindi pa talaga siya nabubuksan. Wait lang guys, balikan ko kayo, buksan ko muna ito. So, ayan guys, nabuksan ko na pala siya. And ganyan yung shade niya. Ayan. Matte lang siya na yellow. Ayan guys. So, actually guys, 4 na shade pala siya. Ayan. Hindi pa nabubuksan. So, ito naman is brown. Ayan guys, brown. Ito may pagka gray. Ayan. Same brand sila guys, nung isa, yung from Douglas. And ito, nabuksan ko na to kasi may make-upan ako ng isang araw guys, but hindi ako nag-vlog. So, may nagpa-makeup sa akin ng graduation makeup and ginamit ko to sa kanya. Kaya ito na to is bukas na. So, ito naman is may pagka dark brown, but dyan sa camera is parang light siya. But in person, dark brown to guys. So, next. So, ayan guys, moving on to the next. Meron tayo ditong UV eyeliner na color green. So, ganyan siya guys. And I'm very excited na matry ito. So, maybe gagawa ko ng full face makeup using this cosmetic from Balikbayan Back. So, abangan nyo yung vlog na yun guys. So, this one naman is from the brand Benefit. Ito siya is Benny Balm. So, parang ano lang siya, lip balm. So, very red yung kanyang shade. But, pag linagay mo sa lips mo is hindi naman siya ganun ka-red masyado. So, next guys is this one, Super Dry Beauty Lip Fix. So, ayan siya guys. Parang ano din to siya, parang lip balm. And, eto, next naman is this Laura Mercier na, I think it's palette. Yeah, it's palette guys. But, dark colors naman yung kanyang mga shade dyan. So, eto pwede sa pang party or pang night na makeup. So, next one is this Makeup Forever. Ayan, so buksan natin guys. Finally guys, nabuksan ko siya. Medyo hindi siya madaling buksan. So very, ano to guys, very matigas. But, ano to siya, ayan. Parang lipstick siya na shade violet. Ayan guys, may pagka-violet yung kanyang shades. So next is Sleek Glitter Eyeliner. Ayan guys. Ito, eyeliner to siya na may mga glittery. Ayan, so hindi ko na siya bubuksan. Ayan guys. And last two on this second compartment, ito is, ayan, ano na naman siya, lip balm. But ito naman is, may pagka-orange yung shade niya. But pag linagay mo siya sa lips, wala siyang ka-color-color. So ayan guys, last item on this second compartment from the brand Colistar. So nakalagay dito guys is eyebrow pencil, but ganyan yung shade niya. Very peach yung color niya guys. Ayan, swatch ako dito. Pag swatch mo siya, is white yung kanyang kinalabasan. But, yung sabi dito is eyebrow, so very interesting. So, yeah, moving on to the third compartment na tayo guys. So, ayun guys, moving on to the third compartment. So, nakuha ko na yung mga items doon. So, first item is this Shoe Yumura. Ayun yung ano niya guys, hindi ko alam kung tama ba yung pag-pronounce to, but ano siya, eyeshadow palette siya na pink and violet. So next is this Coco Cabana Cream Moisture Magnet Oil in Water Body Cream. So ayan guys, meron akong dalawa nito, ayan. Next guys is this Balea Meets Support. Ayun siya guys, hindi ko kasi mabasa. But, ano to siya, parang cream. Ayan. Bali, nagamit ko na yung isa nito and super duper bango niya guys. Next is this Rose Intensive Tone Up Cream. Ayan. Mga ano siya, sample. This one naman is Green Clean Makeup Melt Away Cleansing Balm. Ayan, hindi ko pa ito nabubuksan. Ayan siya guys. Cleansing Balm. Next is this, Shishido Ginsa Tokyo. Parang sample din to siya ng foundation. So, ayan siya guys. And last is this one. So, last, guys, item is this one. Ayan, may nakasulat dyan. I love Coco Chanel. So, ito siya guys. Ayan. Sample siya ng mga lipstick shade ng Chanel. So, mag-try tayo. Ayan siya guys. And may din siya, may free din siya dyan na lip brush. So, ayan. Mag-try tayo ng isa sa itong Rough Coco Stylo
in the shade Fiction. Ito guys, ito yung buksan natin. So, ayan guys, ayan, nabuksan ko na siya. And, ayan yung kanyang shade. Very bright red niya. So, ayan siya guys. So, ayan, itry natin. And, may amoy siyang konti, but, yung amoy niya is hindi yung mabango yung amoy niya guys. Ayan. Ayan siya. Actually, nung last ng uwi din ni tita, meron din akong, hindi siya sample, siya talaga na palette na lipsticks in the shade red. So, ayun, hindi ko masyado nagagamit. Kasi nga, hindi ako masyadong gumagamit ng red lipstick. Paminsan-minsan lang. So, ayun yung shade niya guys. Konting-konti lang talaga yung linagay ko. But, ayan, maganda naman. So, ayun guys, since done na natin to, itong compartment from my right side, dito naman tayo sa, ano guys, ayun, slinide ko na siya doon. Ayun. So, naka-open na siya. And, kinuha ko na rin yung mga items sa first compartment niya. So, let's start with this Too Faced Papa Don't Peach. So, ano to siya guys? Ayan, blush na may sparkle na kaagad. So, parang two-way blush na to siya guys. Mayroon na siyang pang-highlight. Next guys is this lipstick. Ayan, black lang siya. So, pwede natin to siyang magamit sa mga Halloween makeup natin. Next is this Maybelline New York na Glam 1 Lip Polish. So, lip gloss again siya guys, from Maybelline naman. So, kitang-kita nyo naman yung shade niya. Ayan, parang peach siya. And then, may mga ano pa pala dito guys. UV eyeliner. Ito naman siya is blue yung color niya. Next is this lipstick. Hindi ko alam kung na yung kanyang brand. But, ayan, yung shade niya is pink. Next is from Dior Rouge Gradient. Ayan, from two-way yata ito. Ay, hindi. Sponge niya. And then, ano siya guys? May sponge siya na dalawa. So, ayun guys, gets ko na medyo na-loading ako. Meron siya pala ditong, ayan. Dun yung laman yung sa loob. Then, etong sponge na to, idadump-dump mo lang siya. And then, lagay-lagay. So, ano pala yung product niya sa loob? So, na-curious ako, ba't sponge lang? Meron pala siya doong product sa mismong. Eto guys, eto, ayan. So, may two-way, ano tayo dyan, lipstick. And then, another lipstick again from MAC. Ayan. Ayan, blue naman to siya. So, pag magagawa-gawa tayo ng art, and then need natin ng lipstick na blue, meron na tayo. Ayun guys, another lip gloss. So, medyo madami-dami tayong lip gloss. Ito, this one is from Kylie Girls. Ayun yung kanyang shade pink. And this one is, hindi ko mabasa yung kanyang, may pagka-British siya guys. Reverence Diva. Hindi ko alam guys. Basta, lip gloss again, pink. And then, more lipstick. Ayan, from H&M again. Ayan, may pagka, ano naman to siya, brown, na may halong red. Ayan siya, guys. So, ayun guys, more lipstick. Meron tayo ditong Glam Stick Road Gel. So, ayan naman siya, red again. Ayan. Very red siya dito in person, guys. But sa camera is napumukha siyang, pink. But red yan, guys. Then, this one is, lip balm na, ayan, meron siya dyang mga glitters. Hindi na masyado mag-focus yung ating camera. But, yeah, this is the last product, guys. So, move on na tayo sa pangalawang compartment. So, ayun guys. First item on the second compartment is this one. Eyebrow stamp siya. But, wala siyang stamp dyan. So, ito lang. But, pwede natin din itong magamit. Yung kanyang, powder. So, ito is from for kilay natin. But, mostly, guys, hindi kasi ako gumagamit ng mga powder product for my eyebrow. Nasanay kasi akong gumamit ng pencil, but ito try natin yan. So, another eyebrow product here. She Style Zone yung kanya So, dalawa siya guys. Ayan. Ito is, medyo hindi siya, ano ba tawag dyan? Ito dark brown and ito is parang light brown. Ayan siya guys. Dalawang shade. So, next guys is, super dami ko na talagang ganito kasi hindi ko din siya nagagamit. Parang hindi pa ako sanay sa kanya. Itong luminous change fiber kasi guys, sa eyelid nila nalagay pag yung eyelid is hindi gaano makita. Lalagyan mo lang siya dyan and magiging ganyan siya guys. Oh, ayan. Pag ganito yung yung eyelid mo, yung hindi nakikita, parang ito yung parang kinalabas niya, yung parang matutulungan niya yung eyelid mo na magpakita. But hindi ko siya nagagamit. Super dami ko ng ganito guys. And ito na naman. Meron na naman tayong ganito. So, next is this Anastasia Beverly Hills Clear Eyebrow Gel. So, ayan guys, pang set. Clear lang siya.
Ayan guys, medyo binibilisan ko yung pag-haul kasi mukhang mahaba yung vlog na to. Sana comment down below guys kung sa time na to is andito pa rin kayo nanonood ng vlog. Kasi I think medyo mahaba-haba na. So next guys is this Your Skin But Better Illumination Full Coverage, ayan, foundation with SPF 50. Ayan. And then next is this Carmex Moisturizing Balm. Ayan, Shishido Future Solution primer. So, ayan guys. Pwede to dalhin pang travel kasi maliit lang. And then, this one is Essence Winter Glow. So, ano siya? Glittery. So, pwede nyo siya ilagay sa dito guys, sa mata. Next is the Sensai Lifting Cream Cellular Performance. So, ayan siya guys, cream. Hindi ko alam kung paano yung gamitin. But, we can search. So, ayan guys, last item on the second compartment. So, ayan guys, hulaan nyo. So, comment down below kung ano yung sa palagay nyo kung ano to. So, magbibilang ko ng, ano guys, 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. So, ayan guys, nakakomment na ba lahat? So, ito siya guys. Ganyan, yan lang siya. Ang kaliit. And then, magugulat kayo guys kung ano to. Mascara siya guys. Yung una is, akala ko siya lipstick din. So, comment na below kung ano yung sa palagay nyo kung ano to. So, from Chanel siya guys na mascara. So, ayan guys, hindi mo siya akalaing mascara kasi yung shape niya is parang pang moisturizer or kaya lip balm o kaya naman is lipstick. So, na very amazed ako sa kanya guys. So, yan na guys, ito na yung last item sa second compartment. So, let's move on to the last. Guys, first item on the third compartment doon sa slide. So, very last na to siya. Ayan, another lip balm. So, hindi talaga ako mauubusan ng lip balm. Kasi guys, pag gabi, bago matulog, naglalagay ako ng lip balm para ma-moisturize yung ating lips habang tayo natutulog. So, next is this Sensai Circular Performance Cream Foundation. So, ayan siya guys. Ito maganda din siya kasi pwede din siya sa travel kasi maliit lang siya. Ayan. Then, this one, NYX First Base Primer. Ayan, primer na spray siya. And then, this one is NYX Matte Finish. Ayan siya guys. So, ayan guys, may SPF 30 siya na sunscreen. Ayan. Next is this HG Liquid Full Coverage Foundation. Last up to 24 hours from Catrice Cosmetics. Siya guys. So, ayan, may medyo nakalat na yung foundation dyan sa pump niya. But it's okay. From Chanel again. I think, ano to, sample to siya guys. Foundation siya. Ayan. Maliit lang. And then, last is this leave-on conditioner. Ayan, pang hair naman to siya. So, yun guys, wala na yung laman. But, ipapakita ko sa inyo yung ibang compartment niya. So, ayun guys, ito yung ating pinagkunan. So, pwede mo siyang i-slide. And then, isa-slide din natin tong isa. Then, dito sa loob, ayan, meron lang titong mga hair stuff. So, ito nagamit ko na siya nung umalis kami papuntang Jester. So, i-insert ko yung pic kasi ginamit ko ito sa mini photoshoot ko. Ayan. Meron din tayo mga sunflower crown. Ayan, mga, ano ito siya guys, hair stuff. And then, ayan. Ito, paras kami magkakapatid guys. Meron ito si ate, yung dalawang ate ko. Pang skincare. Ayan. Almo lang siya. Ayan, then hair stuff again. Then, so, ayan, cleanose ko muna dyan. Dito guys, may another, ano din pala dito. Dito sa side. Ayan, ito yung mga, ano ko, curling stuff ko. Ayan, mga curling, ano, then, ay, meron pa pala dito, ano, ayan, headband, then, tattoo, ayan, hair sticker, ayan, pambuhok to guys. So, ayan, then mga, ito, sticker guys. So, yun lang, yan yung laman ng ating, trolley. So, ayun guys, yun lang yung laman ng ating trolley. So, pagdating, yung in-expect ko guys is hindi siya ganito. Yung akala ko kasi, sabi kasi ni tita, yung trolley nga, akala ko yung trolley lang na ano, parang divider. So, super duper thankful ako guys kasi I know hindi naman to siya madaling bilhin and it takes a lot of money to buy this. So, medyo dati lang is pinapangarap ko lang and now, meron ako. So, very thankful talaga ako guys. So, ayan, excited ako diyang gamitin pag meron akong mga clients. So, ayun guys. So, I think i-close ko na yung vlog. So, if you like this video, please don't forget to click the like button, subscribe button, and the notification bell for more upcoming videos. Please subscribe. By the way guys, kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment down below or kung gusto nyo ipa-flex yung channel ko. So, I mean channel nyo. So, see you in the next vlog. Be good. Bye-bye!